Hi guys, welcome back. It's me, Ylarn again, and you are still watching on my channel. So ngayon po, ito na po yung last episode of my Baguio trip, and I'd like to thank you everyone for those who watch my videos for the last 4 episodes. At sana po, samahan niyo po ako sa susunod na journey ko or adventure ko. Enjoy! Hi guys, it's already my 3rd day here in Baguio, and today sasamahan niyo akong punta sa My Spring Park. Let's go guys! Ayan po, bali ko konti lang po yung tao ngayon kasi hapon na siya actually, 4:20 na, so wala na po masyadong tao. So ayan guys, tara, baba po tayo. Ayan siya guys. Sombrero naman, binagkap. Okay tayo ngayon. Punta tayo sa view deck guys. So ngayon kailangan nating bumaba. Ayan. Effort lang siya guys. Tara, punta tayo dun sa gilid. Musika na lang. Guys, bali paakyat na tayo ngayon. Pabalik na tayo. Ayan. Tara guys, samahan nyo. Bili akong pasalubong. Hindi ako makikiulan dyan sa inyo ng peta. Lokin! May ulan na ako. Say hi! Anong paninda mo ate? Andyan yan kuya. Tara, bibili ako. Ay, bumili ka na lang. Ayan. Ate oh. Hi! Mag-hello ka sa vlog ko. Hi! Thank you. So hi guys, nandito tayo ngayon. Bibili po ako ng pasalubong kasama si ating maganda. Pati si ating maganda. Vlog ba yan, sir? Oo, at saka si Kuya. Guys, nakabili na nga ako ng pasalubong. Ayan, ayan, nabili ko. Bali, bumili ako ng ube dyan.
Ate, mag-hi ka. Hello. Hi sa vlog ko. Thank you, ate. Ate girl. Thank you. And there you have it guys, dito na po nagtatapos ang aking 3-day Baguio trip at sana po samahan niyo po ako on my next adventure. Thank you everyone!